Sisi promise, sa milky ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes. Ayan,
di ba? Ako pala ang babati sa inyong umaga. Akala ko si Ma'am si Sheki, pero good morning, good morning, good morning sa ating lahat. Nako, pangatlong araw na naman po ng linggo na tayo pa rin ang magkakasama tuwing umaga. Syempre, ang nag-iisang Randy Guzman ang manggugulo sa inyong mga morning at hindi ako kompleto kung walang aking gentle giant at ang aking ina na laging andyan para makinig sa aking mga chika, Ma'am si Sheki. Yan. So, gentle dapat. Gentle? Gentle lang. Silent one. Pinoy ako, Pinoy. Ayan. So, nandito na naman ang inyong dynamic trio na mangungulit ngayong umaga. Makakasama nyo naman sa Talaka na Tawanan, Charles Limon. Kukumpleso to sa Dynamic Trio. Itaas na rin ang energy. Sabi nga nila, mas magandang walang tulog kesa naman walang gising. Good morning sa lahat ng nanonood sa atin. Maraming salamat sa pagtutok sa amin. Tuwing agahan, Ma'am si Sheki. Hindi ko na alam yung pangalan ko. Ma'am si Sheki, kakulitan at kakwentuhan nyo pa rin. And alam nyo naman, scan those digiboxes. Hanap lang ng hanap. Scan lang ng scan. Either you're using a smart digital TV or a free TV, mahahanap nyo kami sa Highland TV channel, and the channel number varies on your respective locations. And shout out pala sa mga nanonood sa atin galing sa Laguna at sa Cavite at kung saan-saan pat nahanap na nila tayo sa iba't iba pang channels. Yan, tama. At hindi nila tayo mahanap kung wala din tayong stream, Sa live na live tayo sa social media accounts natin dito sa Regional News Group Luzon, sa ating Facebook, RNG Luzon sa ating YouTube. Meron din po kaming Instagram, Twitter, and TikTok, which is still RNG Luzon. Nag-iisa, wala nang iba. Ayan, kaya naman piliin nyo kami. Piliin nyo kami nga simula ng inyong araw kasama kami. At upang ating simulan ang ating araw, atin munang alamin ang latest weather update. Kaninang umaga po, ang pinakamababang temperaturang naitala dito sa Baguio City, still 16 degrees Celsius. At ang inaasahan naman nating palo ng init mamayang hapon hanggang sa tanghali or tanghali hanggang sa hapon ay 25.4 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang alas 6 ng umaga at inaasahan itong lulubog mamayang alas 6:08 ng hapon. Yan. Yun pala, medyo maaga-aga. Kaya nga sabi ko kanina, parang ang bilis atang umakyat. Tumaas. Umakyat tuloy. Umakyat. Parang ano lang. dito sa Baguio. Parang lang, gas. Ayan. So with our international news, mga balitaktakan naman, we are now still troubled because the Chinese economics is now still in a volatile condition kasi nga within the Ukraine and Russian rift medyo nagkakagulo na tayo because the thing is that the uptick in this thing is that China's promise to ease the regulatory crackdown and support property and technology stocks could be a game changer in this ongoing rift with Russia. The thing is that though there are well-publicized supply chain woes that hurt the Chinese economy and led to the intensified inflation pressure in the United States. Now, in accordance to that also, there is a rising number of outbreak of COVID-19 since the initial stages is now challenging at zero COVID policy. So now, we just wanted to make sure that at least ito nga ang pagbago ng stocks natin within our market is that with China State Council trying to talk up Chinese stocks, we have seen the shorting community returning and very active. As per Dan Pipitome, the CEO and co-founder of brokerage firm TradeZero, said in the report that investors short a stock when they think it will go down in price. And meron nga siyang indirect na basis sa atin dito sa Pilipinas because some of our export and imports are actually coming from China. Halos ang dami. Madami silang produkto. And in another related news, mga balitaktakan, we are now in a high alert level na dyan sa Korea because their number of COVID-19 cases is rocketing up to 350,000 a day lang naman. And it had started pa last week but now it had already reached its peak. Nako, ang dami na kasi. It's over 67.3% bed capacity in Korea with 30% higher transmission rate
than the original Omicron variant. So yung sa mga iba pa pala na gusto pa rin bumisita sa Korea, they have initially suspended travels. But kung meron na kayong na-book down na ticket, if your ticket are available, you may still proceed to Korea, but you will be required to get a PCR test and including also a mandatory quarantine for 1 week. Yan. Kaya kahit na dumadami, ay okay pa rin naman that the Korean government is trying to make amends and how to make each household more accessible for the antigen or PCR test na kailangan ng bawat nandyan sa Korea. And speaking also, mga OFW natin are also required to get to have themselves tested kahit na asymptomatic sila. Asymptomatic. Oo, kahit asymptomatic sila. The government of South Korea is mandating that most of them get the test in a while. Yan. Oo, alam mo, nakakagulat lang kasi 'di ba, akala natin okay na. Okay na. Yan yung nakakatakot yung biglang Tataas. yung magbo-boom ulit yung mga kaso na akala natin okay na. Sana hindi yan mangyari dito sa Philippines, lalong-lalo Tapos na, no? Oo. Sana. Hindi naman natin alam kasi dahil nga medyo relax na tayong lahat. So, yung iba hindi na, 'di ba? Parang kunyari simpleng ubo, hindi na nila iniisip kasi. Hindi na nila iniisip. Relax na tayo pagdating kasi sa COVID, no? Hindi na natin iniisip na baka COVID yan. Unlike noon na ubuhin ka lang ng konti, lagnatin ka lang. 'Di ba? Mag-worry ka ngayon, parang wala na kasi. So sana naman hindi nagtatago, no, yung mga positive natin sa ano. Pero napansin natin, yung mga countries na nag-ingat against Omicron, ngayon lang nila nararamdaman. They were China, una ang China, US, and then Hong Kong, and then Korea. Dito sa Pilipinas, tapos na tayo. Doon sa fifth wave na yun. Doon sa fifth wave at vaccinated na tayo. Kaya ngayon lang nila nararamdaman nung kasagsagan ng Omicron, doon sila naghigpit. Parang mas maganda ata, no? Na, or maybe it was always there. No? At yun nga, dahil nga sabi mo masyado silang naghigpit, hindi nila inisip na baka andito. And ngayon na normal tayo, naging normal din sila, doon lang lumabas na meron pala talaga tayo. Pwede Or if not, because their number of vaccines are mababa. Diba? Baka malaking factor din malaking yan. factor kasi tayo talagang sobra yung extensive talaga yung effort natin kasi talagang binabahay natin, dinadala natin sa mga satellite areas where hindi accessible ang vaccine. Talagang talaga tayo sa other countries kasi 'di ba? Hindi pa nila ginawa yung vaccination until nagkaroon na ng nagpick yung cases nila. And I think it was a little too late na. Kasi na na-infected na yung most of their population. Ayan. So, kung gusto nyong mamasyal sa Korea, nako, paghandaan nyo po muna ang inyong mga budget at inyong mga bulsa. Paano ba naman mamamasyal kung wala namang budget, di ba? Baka pwede namang taasan ang sahod ng ating mga kababayang mga Pilipino dahil po sa Central Visayas, nako, ino-urge po ng mga ilang grupo ng mga manggagawa dyan po sa Central Visayas na itaas ang minimum wage dyan po sa Central Visayas from 404 pesos kasi na minimum wage, itataas nila yan sa 830 pesos. Wow, ang laki Oo, malaki yung hinihingi nila. More than 50%. So, yun, dagdag na sahod sana yung kanilang hiling dahil nag-file na po sila noong March 21 kahapon po, or nung Monday. Yes, nag-file na sila ng kanilang apela na itaas po ang wage dito po sa Central Visayas kasi nga din isa po sa mga naging rason po nila ay itong pagtaas ng mga bilihin at yung presyo ng produktong petrolyo kasi sabi naman po ni ni Second District Representative Joey Salceda na dapat siguro we need to tap our regional wage boards na itaas na din siguro ang minimum wage ng lahat ng rehiyon siguro kasi all of us are affected. Exactly. All of us are affected. So dapat
lang sana na meron ding karagdagang pera ang mga Pilipino upang harapin itong mga pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, pagtaas ng bigas, di ba? At iba't iba pang pangunahing produkto. Bilihin. Pati nga pandesal, tinapay. Diba? And the most, di ba tayong mga Pilipino mahilig tayo sa umaga na nagtitinapay Pantawid lang. gutom. Oo, di ba? Minsan yun na talaga yung pantawid gutom natin. And with this main supplies and sources ng tumataas, it is proper na i-adjust natin ang ating minimum wage. Although there would be a lot of considerations also to ask for opinion kasi nga kahit naman gusto nating itulong yan. Para nga yung mandate natin na magbigay ng 200 per month. 500 na siya. 500. They're appealing. Yes. Oo, appealing sila. Actually, pinirmahan ng pinirmahan Duterte. na. Yes, ni Wow. President Duterte na 500 na siya. Per month. Yes. Oh, di ba times 12 months. O walang math. Masakit sa bangs. Nasa ano din. Basta yun. 5,000, no? Oo. Parang ganun. Tama ba? Ay, hindi. 6,000. 6,000. Kasi 12. 12 months. However, kasi ang magiging problem naman dyan, sabi nga natin, kailangan nating tulungan yung mga kababayan. So, itataas natin ang sahod. Paano naman yung mga business, yung mga employers, yung mga Pilipino din na ngayon lang din naman sila babangon. Ang dami namang nagsarado din. Ngayon pa lang sila kumbaga magpipik lang ulit ang ating mga business. So kung tataas na naman ang wage, sila din ang mahihirapan. Parang ganun po ang... Kasi 350 ata dito. 350 dito sa Baguio. Oo. So kung itataas 420 or... Karagdagang 400. So magiging 750. 800. Ay, dito sa Baguio. Dito sa Baguio. Dito sa Baguio, wala pang nag-appeal. Wala pa. Pwede tayo na mag-start. Charat! Pero yun, mahirap kasi yun no mga ka-MB kasi pwede ngang maapektuhan din talaga Lahat. Yung mga businesses kasi di paano pag nagsara yan dahil nga wala nang pampasahod o di nawalan din ng trabaho. Yung mga empleyado natin. So siguro dapat nga pag-aralan yan para fair square. Oo, tama. Way natin yan. And yun nga, nakalimutan ko na. Ayan, dahil nga business ang ating usapan, mga trabaho or what, isa din pong paraan ng pagbangon ulit dito sa Baguio City. Syempre, ang isang linggo na pong Session Road in Bloom, ang 1 week na Session Road in Bloom na nagsimula noong Sunday. And mamasyal na po kayo sa Session Road dahil iba't ibang produkto, hindi lamang po ng mga taga Baguio ang nandyan, pero pati ng mga taga ibang lugar. Ayan, and alam nyo ba kahapon, meron po kaming nakausap na mga taga Marikina, mga taga Rizal. Yes! And talagang gusto nilang umakyat dito sa Baguio City dahil dito daw po mabili and talagang nakikita nila na ang mga tao dito and even tourists, sinusuportahan po itong mga ganitong mga business. Kaya, ayun, pumunta na po kayo dito. Madami po dyang mga bagong produkto, kung ano-ano, nakakabilib and nakakabusog. Ang bango-bango. Oo, at may bagong shawarma daw. Oo, pero luto. Pero alam mo, ang maganda, nagulat ako kahapon kasi pumunta kami doon, 'di ba? Dahil nga nag-cover kami, nagtingin kami ng mga produkto. Nag-text si Ma'am Sheki, sabi niya, may quiz bee dito. Eh, nakakabilib kasi habang Session Road in Bloom, nagpapa-quiz bee sila. Anong tanong? Sa ano Hindi, yun? lahat yun. Lahat? Kung ano-anong topics. It's in celebration with the HRAB week, month. So lahat, tourism, culinary, lahat-lahat. So how was the experience, Red? Ito nga, ito na yung kwento. Sorry na. Dapat nga gagawan ko ng story. Ang nangyari, hinahanap namin kung nasaan. Di ba sabi mo dito? Sabi ko, wala naman dito. Dilipat kami kung nasaan yung malakas ang mic. Naikot na namin, naka-speaker pala sa buong session yung quiz bee. So lahat ng areas naririnig. So hindi ko nahanap. Paano yung mga sasagot? Hindi, sila. Naka-board sila. Oo. Naka-board sila. Tapos 3 per team. So naka-board, susulat yung Tapos sasaka sila i-scorean. Oo. That is the first time that they did it again for a long time already. Alam nyo, ang maganda doon, habang naglalakad kami, no? Ongoing yung quiz bee. Sumasagot yung mga katabi namin naglalakad. Exactly. What is the capital of like this? Tapos may nagsasalita, sumasagot. Ito yan. Tapos andyan na yung answer. Nakakatuwa lang, Kung magiging interactive. May mga pakulo. And in
informative siya kahit yung mga naglalakad lang. Oo, diba? O, hindi nyo na ako kailangan doon. Ay, talaga. ayan. Hindi Kaya, talaga. bumisita na po kayo dito sa Baguio City dahil matatapos na yan sa Sunday. Kaya, Ay, ang bilis. oo, Oo, akyat 1 week na guys. lang. Oo, 1 Akyat week na. lang. Oo. Siguro kapag si Ma'am Shisheki sumali doon, siya lahat mag-uwi ng premyo. Oo, tama. Oo. Alam na alam niya eh. Hindi naman, ano lang, napag-aralan. And syempre, something kakaiba, something unique naman sa ating mga morning balitaktakan dyan na gusto ng healthy diet. And syempre, sa mga anak nating choosy Tama. pagdating sa vegetables. Nako, patok na patok to. Panoorin natin ang sayote carrot patty. O burger patties, ang unang pumapasok sa isipan ng mga tao ay ang mga meat patties. Mapa-beef man yan, pork, chicken, o di naman kaya ay seafood. Ang veggie patties ay burger patty na walang halong meat. Ang kadalasang ingredients nito ay beans, lalo na ang soybeans at tofu, nuts, grains, seeds, o fungi tulad ng mushrooms, o di naman kaya ay may co-protein. Carrots natin at saka sayote, they're actually good sources sa atin ng vitamin C. And for vitamin A, rich source din ng ating carrots. Meron siyang beta-carotene. For sayote, it is a good source of additional water. And it also contains folate. These are actually vitamins which are needed also by the body. Ito naman, very common na vegetable. So actually, pwede naman siyang kainin ng lahat. So if this is actually more palatable sa mga children rather than serving na raw or kitang-kita na sayote o kaya carrots, then this is a good option naman para at least ma-entice sila at least na kumain ng vegetable. May added vegetable doon sa kanilang diet. Ang sayote carrot patties ay maganda din kainin kung ikaw ay nagda-diet at nais mong magbawas ng calories. Healthy na, mabubusog ka pa. Yeah, actually pwede namang i-add nila ito sa diet nila. It is a good source naman since it is a vegetable. However, if we are cooking it, since it's a patty, we need to use a minimal amount of oil para hindi masyado ding madami. But this is a good na pwedeng kainin if we would like to increase more of the vegetable consumption, especially nga if people would like to reduce weight, so pwede siya. Hindi masamang mag-explore ng mga kakaibang recipe gamit lamang ang mga gulay. Ngunit, huwag pa rin kakaligtaan na kumain ng karne dahil may mga nutrients ito na kailangan ng ating katawan. Palagi ang tandaan na ang pagiging malusog ay hindi lamang nakukuha sa pagkain ng gulay. Actually, hindi siya pwedeng i-substitute kasi ang meat, ang kinukuha natin doon is protein. Protein is kailangan ng katawan para mag-produce ng bagong cells. So let's say for example, kung may sakit ka, kung nagkasugat ka, kailangan ng protein para mag-build up ulit yung katawan. So hindi siya pwedeng i-substitute kasi sayote and carrots, although they contain a minimal amount of protein, hindi siya katulad ng protein that we actually get from the meat itself, na pork or chicken. And at the same time, as you've mentioned, iron, may mga vegetables that are rich in iron, but for carrots and sayote, they contain very minimal amount of iron. So hindi sila pwedeng substitute as iron-rich food. Para sa ating sayote carrot patty, ito ang mga kakailanganin nating ingredients. Una na dyan ang sayote, carrots, repolyo, sibuyas, itlog, harina, tubig, asin, at paminta. First, hiwain ang sibuyas into cubes at hiwain naman ang repolyo into bite size. Next naman ay maggadgad ng carrots at sayote. I-mix ang lahat ng ingredients sa isang malaking bowl at haluin ito ng mabuti. Lagyan ito ng konting tubig at haluin ulit. Maglagay ng asin at paminta
o di naman kaya ay gumamit pa ng ibang mga spices kung nanaisin. Ihulma ito ng parang patty shape at iprito sa konting mantika hanggang sa ito ay mag-golden brown. Kapag ito'y naluto na, hanguin ito at ilagay sa paper towel para maalis ang sobrang mantika. Masustansyang gawing merienda at ulam. O diba? Ganito lang kadaling mapakain ng gulay ang mga chikiting. Tipid na, malusog ka pa. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Sa funds with benefits mo, di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, you will love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now. Nagpa-rest bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at pagkukulta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may rest bakuna. Patunayan ligtas at mabisa ang rest bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Oras po natin alas 7:01 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po. Nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. At ngayon sa ating komentaryo,
Isa ba kayo sa mga motoristang nasiyahan dahil sa pagbaba ng presyo ng produktong petrolyo? Naku, parang fairy tale nga po, no? Magugulat ka na bababa. Pero parang fairy tale din ito kasi parang walang katapusan, hindi pala fairy tale. So parang walang katapusan itong pagtaas ulit ng presyo ng produktong petrolyo dahil ngayon po nakaamba na naman na unti-unti na namang tumataas ang presyo ng produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado. Yan po ay dahil po sa nangyayari pa ring gulo dito po sa Russia at Ukraine. Kasi last week po, isa sa mga naging basihan ng mga oil companies kung bakit ibaba or mag-rollback dahil po sa pagbaba ng presyo ng kada bariles ng petrolyo. Kasi from $104 per barrel, ngayon po unti-unti na naman itong tumataas sa $109 per barrel. So ngayon po depende pa yan sa mga susunod na mga trading days dito sa pagbubukas ng world market kung ano po ang magiging pagbabago nito. Kasi nga po unti-unti na naman pong nakakaranas ang Saudi Arabia, lalo na dyan po sa Riyadh, ng mga problema sa mga oil pumps dahil po sa pag-atake ng mga rebeldeng Houthi na kung saan inatake po nila itong maraming planta ng krudo kung saan inaayos po ito ngayon ng Saudi Arabian government kung paano po ito mareresolba at dito nga din po sa pagpapanatili ng seguridad sa mga planta dyan po sa Saudi Arabia. Isa din po sa mga inaasahang tataas din itong diesel sa gasolina this coming week. So dito po so maghahanda na naman yung ating mga kababayan para sa karagdagang presyo ng produktong petrolyo. Isa din po sa mga nakaambang natataas ay or makakaapekto sa pandaigdigang merkado ay ito pong proposal ng Russia na iban na po ang pag-export po nila ng uranium. Ano ba tong uranium na to? Ano bang pakialam natin sa uranium? Well, maganda po itong topic kasi nga po dahil po ngayon pinag-iisipang buhayin itong Bataan Nuclear Power Plant, ang kailangan po dyan ay yung gasolina. Ano bang nagpapatakbo sa nuclear power plant? Ang nagpapatakbo po ay itong mga uranium kung saan malaki po itong malaki itong ginagamit sa mga nuclear power plant kung saan kapag ibinan po or pinagbawal na mag-export na ang Russia ng uranium, maapektuhan po ang ekonomiya ng mga iba't ibang bansa, especially ang United States. Alam nyo po, 16% ng uranium na ginagamit ng Estados Unidos sa mga nuclear reactor nito dyan sa Amerika ay galing po sa Russia. So kapag binan na po ng Russia ang pagbebenta ng or pag-export ng uranium sa other parts ng or sa ibang bansa, malaki po ang magiging pagtaas ng presyo ng kuryente naman kasi apektado yan sa production at iba't ibang mga industry, hindi lang po dito sa hindi lang po dito sa Amerika kundi pati po sa iba't ibang bansang umaasa sa nuclear energy. Ngayon po, ayon po kay Presidente Rodrigo Duterte, dito po sa pagtaas ng produktong petrolyo, wala na tayong magagawa at siguro iasa na lang sa susunod na presidente ang problema sa langis. Pero kailan ba tayo pwedeng gumalaw at resolbahin ito? Kasi hindi naman natin pwedeng ipagsawalang bahala ang pagtaas po ng presyo ng produktong petrolyo at iasa na lang sa susunod na administrasyon. We need to do something about this para naman po hindi mahirapan ang ating mamamayang Pilipino. Yan po ang naging komentaryo ko sa presyo ng produktong petrolyo at mamaya abangan natin kung sino itong napakaganda, napaka-beauty ba? Beauty ba? Itong susunod na guest ni Ma'am Shisheki. Abangan niyo po yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Magres bakuna para mawas pangamba dahil sa
Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat, Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin. Sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperatiba. Salamat, Senator Migs, sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Press bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. No, baby, you got me all wrong, baby. Somebody help me. Somebody Sino bang hindi mai-inspire with her TikTok content and also her journey of self-love? Napaka-amazing talaga natin this month of March as we are celebrating still women empowerment. We have this morning an amazing and enthusiast person with us, Miss Chini Go. Good morning, Miss Chini! Hi! Good morning, everyone! Ayan. Miss Chini, bati muna tayo sa mga nanonood sa atin. Good morning, viewers. Good morning, everyone. Guys, thank you so much for having me over today. I'm really, really excited. Natawa ako sa video. Miss Chini, lahat kami dito parang we were telling na grabe, with that age talaga, no, there could have been a discipline paano natin na-achieve yan. Pero Miss Chini, let's start with 64,000 followers lang naman. Why and how did you start creating your content? Alam mo, it felt right. I think during the season, the audience is already open and ready for different mindsets. So how I am and how I speak, I just wanted to share to everyone. So kasi, it gives you freedom. Yes, Makes yes. you happy. And Miss Chini, personally,
how did you had this journey of self-love and self-healing? Do you think tayo bang inuuna ang sarili natin? Would we be considered as selfish pag sinabi natin mahalin muna natin ang sarili natin? Actually, yun kasi yung we were conditioned before to think that way. Opo. Pero in essence, di ba, pag ikaw, puno ka ng pagmamahal sa sarili mo, pag nagbigay ka sa ibang tao, or sa lahat ng mahal mo sa buhay, you're still complete. Mm-mm. So, ang sarap nung feeling na kahit na nabigay ka na, Opo. it's still pouring inside na alam mo yung sobrang happy ka pa rin. So, parang walang kulang. Exactly, yun nga. So, that's why self-love is important. I certainly agree with you, Miss Chini. Kakaiba kasi pag nanggaling sa yung buo, yung pagmamahal na yun. Miss Chini, some of your contents are deviating from the norm ng pagiging isang ina or a definition of the mother that we had before. And sometimes it becomes a stigma na dapat nanay ka lang, hindi ka nagsusuot ng ganyan, hindi mo ginagawa yan. Miss Chini, in your opinion, sa tingin mo, should mothers be, treated traditionally lang na dapat nasa bahay lang? And what is your stand pagdating dito? I think it's obvious na I don't do the normal. Kasi nga, di ba, parang ngayon yun yung nag-resonate sa lahat ng tao. Yes. That's why they watch my video. If they get inspired because of that change. Kasi lagi ko nga sinasabi, porque tayo, may anak tayo, we can't do things na when we were younger. Mm-mm. Diba? Kasi we're all need to be free. And the more you're happier within yourself, then the more happy ka mag-serve sa anak mo, sa pamilya mo. So, yes, I stand for change. I agree with you, Miss Chini. Ako din parang sometimes they say na, nanay ka na but you still have a lot of tattoos. And I'd like to say them and add more kung pwede. Yan. Yes. Kung ako nung content na may tattoos, kasi nga din yung stand ko, parang what's the problem with having tattoos? And Miss Chini, ito naman, to all of our viewers na merong pinagdadaanan or probably in a situation right now that is not in a good circumstance, ano yung advice mo sa kanila in loving their self first? Okay. Ito yung isa sa pinaka-favorite na quote ko right now. This too shall pass. Meaning, if you're happy today, if you're sad today, if you're angry today, or whatever happened to you today, this too shall pass. So, stay in the present moment. Embrace everything that you have, as long as you're breathing, as long as you have your family, diba? Yes. Keep living. I always say that, keep living, keep living. I think by this time na, all things happen to us, we have to understand. Yun nga. Lang yung buhay natin. And one day, diba? Sing tayo, one day wala na tayo, or sino yung mahal natin sa buhay. Exact. Keep living. Opo. I like that, no, Miss Chini. We just have to go through it. Life is not served with us in a silver platter. So, whatever it is on your plate, sabi mo nga, we just have to live now. And then, let's try to live again tomorrow and the other day. Miss Chini, yun nga po. Miss Chini, please complete the statement by saying, ako si at bonggang nanay ako dahil? Ako si Chini at bonggang nanay ako because I don't more, I do me. Making that yun. Yes, being you is just amazing, Miss Chini. Invite our viewers to follow your social media platforms po. Yeah, please follow me on TikTok if you are mindset and it's all about my personal journey and passion. So it's Hey Mom Chini on TikTok. On
IG, it's Miss Chinny, and Facebook, it's Miss Chinny. Maraming salamat, Miss Chinny, for, giving us Thank so you much so time. much. Opo. Yan. And, ma'am, you are always a ray of sunshine for everyone who is following you and really changing how we see how our self is worthy for everything. I'm grateful, guys. I'm really, really, really grateful. And I also get inspired by all your kind words. If only I can mention everyone, but I'll keep doing what I can to inspire and be aspirational for all the viewers. Thank you very much, Miss Chinny. Ay, alam nyo ba, si Ma'am Chinny, naku, mag-assist pa siya sa anak niya. But she shared her precious time with us this morning because we wanted to get the message to everyone that women is not limited to just being a mother. Being a mother is so much more to that. And ngayon, kahit nga, di ba, sabi natin kanina, Women Empowerment this month. And ito pa, one of our women is now creating scenes dito sa Baguio City as she is creating an art. She established her own art cafe. Panoorin natin to. Malayo sa ingay at fast life ng city proper, mahanap ang isang art-themed cafe sa South Drive na tamang-tama para sa mga gustong mag-enjoy habang nasa tahimik pero nakamamanghang lugar. Ang art-themed cafe na ito ay ipinatayo ni Christine Tabara, isang kahanga-hangang ilaw ng tahanan at mahusay na negosyante. Dream ko magkaroon ng coffee shop before pa. Matagal na panahon. That was way back. And then, mahilig ako sa mga art since I am nag-interior design ako. And then, I make cakes. Then, I design my own cakes. I have my own creation sa mga cakes. So, pinaghalo ko yung my dream of having a coffee. And then, nasa art, parang world. Something like that. So, the Dream Art Cafe. Yun, kung bakit ako, why I came up with the name na The Dream Art Cafe. Ang cafe na ito ay hindi katulad ng iba. Mula sa interior design, gamit, at dekorasyon na makikita, lahat ito'y may kakaibang kwento at simbolo ng mga karanasan sa buhay ni Christine. As you can see here, every corner is an art. Tables, ceiling, lights, paintings, everything, even the curtains, simple but classic or elegant. Yun ang gusto ko. So, like here sa cafe, yun ang pinaka-special for me na pupunta nila dito are the arts that they can see. Tinayo ni Christine ang cafe na ito ngayong Marso lamang. Ngunit, pumatok agad ito dahil sa Instagrammable at agaw pansin na interior design nito. Sir, kumusta naman po yung experience niya dito sa cafe po na ito? Actually, yung spaghetti is delicious talaga siya. So, something new. Masarap ang food. Cozy ambience. Grabe. Saka yung mga staff nila. Mababait. Very accommodating. Maliban sa pagkamalikhain ni Christine, ang kanyang pagmamahal sa kanyang mga anak ay nakatulong sa pagpapatayo ng sarili niyang cafe. Kaya ako nag-work hard talaga because of them. I don't want them to work hard enough like me. Kaya I started na para mas mapagaan yung kanilang buhay. Although naman they're studying in the future, I hope that they will be successful with their own courses or whatever degree that they will finish, mga ganyan. I am praying for that also para yun lang naman, yung mga anak ko lang talaga iniisip ko. Pwede niyong gawing inspirasyon ang kwento na ito para ipagpatuloy ang inyong hilig sa sining, na pwedeng makatulong sa inyong hangarin.
na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, and will never return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. Ayan, nagbabalik po ang Morning Balitaktakan at kasama nyo naman ang nag-iisang minion in the house. And today ang ating pag-uusapan ay milk tea. Isa ka ba sa mga adik sa milk tea kagaya ko at ni Ma'am Sheki at ni Charles na rin kahit hindi naman lagi siyang nagmi-milk tea. Pero alam nyo ba na ang milk tea ay isa sa mga naging stress reliever ng mga tao, hindi lang dahil nakakapawi ito ng init ng ating katawan, pero dahil meron din itong health benefits. Kung gusto nyong malaman ang mga health benefits ng milk tea, panoorin ninyo ito. 1, 2, 3. Yan ang dami ng kayang ubusin ng mga tao kung ang usapan ay milk tea. Isa ito sa pinakapatok na inumin ng mga taga Baguio. Bukod sa kakaibang kombinasyon ng sarap na ito, labis na bumabagay itong inumin sa ganda ng tanawin at lamig ng hangin ng Baguio. Alamin natin, bakit nga ba patok na patok ito sa mga tao tulad na lamang ni Keith Ann Apil at Carrie Ann Legaspi? Kasi pag umiinom po kami ng milk tea, lalo na pag mainit yung panahon, refreshing po, tsaka nag-i-ease ng mainit na feeling pag summer season. Kino-consider namin na pang-distress kasi usually kapag pag pagod ka, ganun, feeling mo, gusto mong i-reward yung sarili mo ng milk tea, ganun. Actually, hindi ako noon mahilig naman sa milk tea. Parang more of mismong tea lang, ganun. Pero nung try ko naman mag-milk tea, parang swak kasi siya sa panlasa ko. Pero ang tanong, maganda nga ba ang ambag nito sa ating kalusugan? Pakinggan natin kay Jess Pantalone na isang nutritionist. Basically, the milk tea bases usually are green tea, black tea, or white tea, and this, when taken naturally, has a little but significant benefit to health, and studies say that it lowers blood pressure. Also, significantly, green tea contains antioxidants that is preventive to cancer development. On the other hand, commercialized, di ba, tinitimpla po siya with milk and sugar, so it's basically high in sugar and it gives higher calories than other beverages. So it may cause obesity and it predisposes us to having high blood sugar. It's not a direct claim na nagkukos siya ng diabetes, but yun nga, nagpe-predispose siya to diabetes, developing diabetes. Also, possible micronutrient imbalance because the satiety na pinoprovide sana po ng complete meal is nasasatisfy na yung consumer sa milk tea alone because of the calorie it gives. So, nabubusog po instead of having a complete meal. Tulad ng sabi nila, di dapat sanayin ang sobrang pagkonsumo ng pagkain o mga matatamis na inumin. Dapat, balance lang kapatid. Kaya naman, ang payo ni Jess ay, yes, of course, balance in everything as you had said is important. This is also true to the consumption of milk tea. Milk tea, when taken in moderation, I mean, considering the frequency and amount, will not significantly cause the negative effects in health as I mentioned a while ago. So, yun po. Nasa frequency and amount that a person consumes. Mapagtag-init, tag-ulan, maging sa lamig, kay sarap uminom ng milk tea. Pero lagi nating tandaan na upang panatilihing malusog ang ating katawan, dapat pagtuunan ng pansin ang pagkonsumo ng mga inumin at pagkain.
Kaya naman simulan na natin ang healthy lifestyle dahil wala nang mas sasarap pa sa buhay na masigla at masagana. Di ba napapa-exercise din ako sa last na video. Pero ayun nga mga ka-MB, mga kaiba rin, sabi nga nila, disiplina lamang ang kailangan sa alinmang bagay. Gaya na lamang ng pagkonsumo sa ating milk tea. Pero fun fact lang, dahil ang ating mga milk tea ay pwede rin makatulong sa ating pagdadiet or pagpapataba, either gusto mong tumaba or pumayat. Dahil nga ang mga milk tea natin ay ginagamitan ng milk. 'Di ba? So, depende yan kung anong klase ng milk ang gagamitin, kung gusto mo bang milk na pampataba o milk na makakatulong pampapayat. And ayun nga, no, dito sa Baguio City, napakarami nating milk tea shops at isa na po dyan ang Batang 90s. Diba? Kaya yan, located po yan sa Session Road, Upper Session Road, sa tapat po ng PNR Quezon Elementary School. Kung gusto nyong matry ang Batang 90s, punta na kayo agad-agad. Pero ano pa nga ba ang makakatulong para ma-refresh ang ating araw? Syempre, umaga pa lang ang Dynamic Trio na yan. Kaya huwag kayong aalis dahil magbabalik ang Morning Balitaktakan. Magsisisi, promise. Sa milk tea ng Batang 90s. Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ano?
Ayan, at nagbabalik ang Morning Balitaktakan! Mainit sa labas? Oh, mainit. Totoo ba? Kasi Ayan. kanina, nung commercial, kinakalkal ko yung yung Bag mga ni- gamit ni oo. Ren. Tapos may nakita ako, pinaglaruan namin ni Ma'am Shishek. Oo. Yan. Dahil may shades ako ngayong umaga. Oh. Ano? Anong gusto nyo? Magpapa-charades ako. Agad-agad? Ang Sige, bilis. sige. Para Oo, naman sige. fun-fun tayo. Oo. Isuot mo. Ayan. Ayan, oo. dapat. Papundo. Ang karawahe. Ayan. Anong game o charades? Sige, charades tayo mga kabalitan. Oh. Ano ba yun? Nagmumukha kong kwan. Ayan. Para Jollibee ka. Jollibee. Isuot mo na. Ayan. Ayan. Thank you po. Oo. Pinilit talaga. Ayan, sige. Oh. Okay, magsisimula na tayo in 3, 2. One word. Three syllables. Tagalog. English. Bagyo. Pagkain. Ano? Pagkain. Ano? Ay, sabihin no. Ano? Oh. Yan! Ah, Alam ko Bilis! agad. Shawarma in bloom. Kaya yun eh. One. Bakit ba tong shades na to na-discover ko? 1 point. One point daw. Isa pa, isa pa. Isip Ano ka pa naman. ba? Ano? Hindi na pag-usapan Ako ng naman, direct. ako naman. Sige, Dahil oh. panalo ko. Ikaw naman. Suot mo naman yan. Ay, may pag-ganon? Oh. Ay, Gagawa natin. Yan. Go. One One word. word. 3 syllables. 3 syllables. English. English. Describe Pagkain. mo. Ha, iba yung nasa isip ko. Ano yan? Bilog? Bilog? Panagbanga. Ay? Ano? Blooming. Opening. Halimuyak. Alimuog. Alimuom? Ano? Amoy. Amoy. Fresh air. Tatlong syllables. Ano yan? Ano yan? Ay, sige nga. Sige nga. Sige, labas ka pa tapos balik ka dito. Araw. Wow. Sexy. Open. Ano yan? Parang iba to. Iba yung nasa isip ko. Pwede mo. Malapit na. Ano? Sun. Amoy ng araw. Sunshine. Sunshine Cruise. Ano? Sunshine. Breath of sunshine. Ano? Sunlight. Sunlight? Sunlight. Ano to? Hindi ko maintindihan yung pag ganun niya eh. Iba kasing nasa bloom. Buka. Paro G. 3 syllables. Hoy, tignan mo. And then? Ano ba yan? Ang hirap naman. Pag ito, na hindi namin nahulaan talaga. Sirit na? Sirit Ano? na. Sunflower! Ano ba yan? Ang dali-dali, di ba? Buka-buka. Flower. Ano ba yan? Paano naging sunflower yan? Paano naging... Ay, inisip ko nga coke yun Oo nga. Kasi mabango, di ba? Hindi kaya mabango ang sunflower. Ano ba yan? Walang nakakuha sa inyo. Nasa likod nyo na. Ang laki-laki. Fine. Eh, di wow. Ikaw na, next. Bakit ako? Hindi man napipitas yan Oo nga. Kahit na. Bumubo kasi. Ayan, welcome po sa physical hosting. Sige. Ikaw na. Nag-iisip ako, Nako, mahirap na naman to. Diyos ko. Hindi ba? Perpendicular. Mga English words Ano eh. na? Dali na. Wait, pwede mag-isip muna. Hindi pwede. Kahit kung anong maisip mo agad. Ano ba yan? Magpa-background music nga kayo. Oo nga. Ano ba yan? Ang tagal-tagal. Ayan. Basta wag yung mga English na sinasabi Hindi mo. na ha? naman sinasabi ko. Sige, game. Go. Game. One word. Tagalog. One syllable. One word. One word. Pagkain. Pagkain. And then? Lumulutang. One syllable. One syllable. Pagkain nga. Pagkain. Ano? Wala naman Ano lahat yun? ng pagkain, ma'am. Nirorolyo. Sangyupsal. Hindi nga. Ano pa? Ano ba? Oras. Watch. Time. 6:00. 6. Kinakain pag 6:00? Oo.
Aba, ang kinakain pala sa Ano bang kinakain? Hindi ako kumakain eh. Piyaya. One word. One One word. word. One syllable. English. English? Akala ko Akala ko Tagalog. Tagalog. Nakakalito ka ha. Oh. English. Oh. Egg. Ano yan? Egg! Hoy, ako ang panalo at dahil dyan magpaparu-paro G kayong dalawa. Ay, ganun Oh. ba? Ngayon na? Oo, hindi nyo nasagot yung akin. Oh, bukas. Game Bukas natin. na overtime na. Ano ba yan? Nakakainis naman. Egg naman Oo. pala. Pwede naman ganun. Ay, wag Oo. na. Kasi kapag Tagalog, itlog. Oo nga. Kaya nga ini ko Kasi eh. Tagalog, ini. sabi mo kanina sorry, eh. Oo. Dalawa pala pag itlog. Oo nga. Oo nga. Ganun na lang. Oo. At yan na nga po ang aming charades na wala man lang nakasagot, nakakainisan. Ikaw! Ako Tanggalin lang. na natin to. Oo. Hindi pala pwede to. Pero ayun nga mga ka-MB, maraming salamat sa pakikisama nyo sa mga kabaliwan namin. Yan. And ayun sa mga nanonood po sa amin sa aming Facebook channel, maraming salamat po. Also sa aming YouTube channel. Yan. Ayan,